This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Deb. Ay, 14 years. 14 years is no joke. This only proves that years of being together doesn't guarantee a forever. Especially kapag may isang tao sa relasyon na hindi marunong makontento. Ikaw, Deb, na nagtrabaho sa ibang bansa, nagtiis ka kasi alam mo, naaanihin mo rin yung mga itinanim mo. Hindi niya nakita yon. Habang ikaw nagtatanim ng binhe sa mga bansang pinuntahan mo para sa ikagaganda at ikaw uunlad ng buhay ninyong mag-asawa o para sa katuparan ng mga pangarap mo, yung mister mo nagtatanim rin. Hindi nga lang para sa ikakatuparan ng inyong mga pangarap, nagtatanim rin siya para makabuo ng tao sa babae niya. Ibang binhi pala yung tinanim. Ay nako, nakakaloka. But anyway, I admire your bravery, Deb. Kasi sabi nila, no, kapag mahal mo, dapat ipaglaban mo. Lalo na kung asawa mo. Pero hindi sa lahat kasi ng pagkakataon, kailangan mong ipaglaban yung taong mahal mo. Kasi kung meron mang taong dapat ipaglaban, yun na yung sarili mo. Dignidad at respeto sa sarili ang ipinaglalaban mo. You fighting for yourself is the true bravery. Hindi yung pagmahal mo, ipaglaban mo. Minsan katangahan kasi yun eh. Diba tayong mga babae, hindi dapat natin hinahayaan na itrato tayo ng mga lalaki na parang option lang. Ano yun? Pag wala ka, may ibang duty, may karelyebo, ganon, girl, ganon nyo. May karelyebo ka, girl? Huwag ganon, boys, gigil nyo ako eh. Kahit ano pa yung dahilan, kahit ano pa yung pagkukulang mo, o kahit magkalayo kayo, distansya, hindi yun sapat na rason para magloko ka. Kasi kung hindi ka na masaya sa relasyon, pag hindi mo na kaya, pag hindi ka na nakokontento, pag naghahanap ka na ng iba, makipag-break na lang. Makipaghiwalay na lang. Ang dami ng moments na nag-appear yung girl, ha? 'Diba? Tapos, binigyan mo ng chance yung mister mo. Actually, mag-boyfriend pa lang kayo noon eh, no? Nung nag-appear yung girl. Pero it only proved na talagang bet na bet ng mister mo yung girl. Kasi he stayed eh. 'Diba? Tsaka, ayun, he chose that girl over you. So, if that guy is in the right mind or in his right mind at meron siyang sense of responsibility and commitment to you, hindi niya gagawin yun. Diba? May pakasal-kasal pa, tapos gano'n naman pala yung ginagawa sa'yo. Your husband cheated on you, he betrayed you, and he chose that other girl who he got pregnant over you. So now, piliin mo ang sarili mo. Kahit hindi ka pinili ng asawa mo at ng pamilya niya. Shame on them. Piliin mong maging masaya kahit hindi ikaw yung pinili ng taong mahal mo. Piliin mong pakawalan yung taong nanakit sa'yo. Piliin mong palayain yung sarili mo sa nakaraan para tuluyan kang maging masaya. Piliin mong wag tanggapin ang klase ng relasyon na pilit kasi hindi pagmamahal ang tawag doon kundi desperasyon. Piliin mo ang sarili mo. Na wala man yung taong mahal mo, pag pinili mo yung sarili mo, hindi ka talo. Alam mo, gawin mo, sampa ka ng kaso. Kasi mag-asawa kayo, diba? Para magulo lang sila, wala lang. De-etray lang. Ikaw naman mamimili kung gagawin mo yun. But anyway, kung kaya nilang maging masaya, ikaw rin, kaya mong maging masaya. Kaya,
kapit lang, girl. Maganda ka, matalino ka, madiskarte ka sa buhay. Marami kang katangian ng, alam mo yon, napakabuting babae, ng isang madiskarteng babae, isang babaeng responsable, diba? Para hindi makita ng ibang mga lalaki. So, hayaan mong habulin ka nila. Hayaan mo sila, sige maglibang. So, yun lang. Anyway, if you want to share your secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. This is Behind the Files. Love Radio. This is Poleng's Secret File. Sa totoo lang, nahirapan akong basahin yung secret file mo. Hindi dahil sa magulo yung secret file mo, kundi sobrang bigat nung ipinaramdam nung secret file mo. And unang linya pa lang, ang bigat na, diba? Ginagalaw ka ng mga asawa ng mga tita mo. Shucks. How could they do that to you? Tsaka yung hindi ka nila paniwalaan, yung sarili mong mga kadugo, yung mga kaanak mo na to, dun sa nangyari sa'yo, para ipamental ka pa. Ay, gusto kong yakapin sila ng sobrang higpit. Hindi sa katawan, kundi sa leeg. Oh, as in direkta sa leeg. Yung maigpit na maigpit. Kakaloka. But anyway, there are so many things that we've picked off from your secret file, no? Yung mga lessons na kailangang maintindihan pa namin lalo. So, first na lesson sa secret file, if you are abused, if you are sexually abused, if you are being threatened, if you are raped, do not be afraid to speak up. Although naiintindihan ko yung mga taong pinipiling manahimik na lang, wag magsalita. Cause maybe they are afraid, or maybe they have no one to talk to. And for the case of our secret file sender, no, there was no one to talk to. Tsaka tinatakot siya ng mga tito niya, no, na papatayin yung kuya niya. So, bata pa siya nung time na yon. And the fact that these people na dapat po protekta sa'yo at dapat mag-aalaga sa'yo, sila pa pala yung mga gagawa ng masama sa'yo. Kaya mga gago yung mga asawa ng mga tita mo. Sama mo na rin dyan yung biological mother mo na gusto ka ipalaglag. Kakaloka. But I just hope, no, na nasabi mo yung nangyaring panghahalay sa'yo ng mga tito mo sa kuya mo. Kasi 'di ba nga, you love your kuya so much. Wala na yun. Hindi na natin may ibabalik yun. Yung mga panahon na yun. Pero sa mga nakakaranas po ng sexual abuse, no, please, do not be afraid to speak up. Because by being silent, you are giving you are giving the abuser the power to manipulate you, making yourself his prisoner. So kung sakaling wala ka talagang ibang mapagsabihan within the family, kasi nagkataon na yung abuser mo kamag-anak mo, well, try to look sa mga taong pwede mong mapagkatiwalaan outside your quote-unquote family. Baka mas matulungan ka pa nila. Tsaka meron tayong tinatawag na women's desk, no? You could file a complaint nang maipakulong yung mga kaluluwang halang na hindi umaamin sa mga kasalanang nagawa nila. Second, if your family didn't believe in you, it's not okay. Definitely, it's not and never okay. Na hindi ka nila paniwalaan na papatingnan ka sa psychiatrist dahil ganito, ganyan. At some point, naiisip ko, naipit lang yung kuya mo sa sitwasyon. Pero sana nag-reach out man lang siya sa'yo, no? Sana sinubukan ka niyang intindihin. Kasi kahit papaano may nagawa pa rin naman siyang kabutihan sa'yo, no? Tsaka alam ko deep down in your heart, mahal na mahal mo pa rin yung kuya mo.
And siguro yung nangyaring yun na hindi ka pinaniwalaan was the turning point para talaga ma-realize mo na yung mga kapamilya mong yun ay hindi ka talaga tunay na mahal. Hindi nakabubuti doon yung pag-i-stay mo. So mabuti na lang lumayo ka. Siguro yun yung pinakamagandang desisyong nagawa mo. Third, walang perpektong pamilya. Pero merong mga gagong kapamilya na iniisip lang yung kayamanan at reputasyon nila. At kung dun sila masaya sa pagpoprotekta ng mga sarili nilang kayamanan at reputasyon, hayaan mo na sila dun, Poling. Hindi naman nila masasama sa hukay yun eh. Dun ka sa mga taong alam at magpapatunay sa iyo ng tunay na kahulugan ng salitang pamilya. Hindi yung sinasabi lang na pamilya mo sila, hindi lang yung sa dugo na sinasabing pamilya mo sila, hindi yung sa mga mata lang ng tao kaya mo sila nagiging pamilya. Kasi may mas malalim pa na kahulugan ang salitang pamilya. Kasama ang anak mo at totoong nagmamahal sa'yo. Doon ka. Yan ang pamilya mo. Kung saan ka masaya, doon ka. Just live the life you love. I'm just happy for you, Secret File Sender, kasi finally, you are free. Malaya ka na sa mga taong yun. Sa mga taong nang-aabuso sa'yo, sa mga taong hindi naniniwala sa'yo. I admire you. And marami pang magandang mangyayari sa buhay mo. Sa mga gusto pong mag-share ng kanilang secrets, all you need to do is to share it to me, rakatera@gmail.com. This is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Rochelle. Mapapasana oil ka talaga. Success love story. Rochelle, kalahin mo yun, umabot ng 3 parts yung secret file mo para talagang tuluyang, yes, finally, diba? May exchange of I do's pa eh, no? Sa mga kabisyo po natin out there na curious doon sa mga naunang parte ng secret file ni Rochelle, check it out. Kasi yung first part ng kanyang secret file was aired August 20, 2018. And then the second part was aired April 2, 2019. So, yun. Yung second part nga lang niya, late ko na siya nabasa. So, April ko na siya nabasa. When in fact, parang last month of 2018 yun na ipadala sa akin. So, etong bagong secret file niya na to na nabasa ko, recent talaga ito. As in, during ECQ lang siya na ipadala sa akin. And it's good to know, diba, na merong success love story. Hindi puro heartbreaking yung mga nababasa ko. And her secret file proves to us na age doesn't really matter when it comes to love. Oo, walang pinipiling edad ang pag-ibig o pagmamahal. Basta tumibok yung puso mo sa isang tao, go for it, diba? Huwag mo nang iisipin yung mga sasabihin ng ibang tao. Huwag mong ikulong yung sarili mo doon sa nakagawian o mga pag-iisip ng mga taong nakapaligid sa inyo. Kasi at the end of the day, hindi naman nila buhay yung buhay mo. Hindi naman sila yung magiging masaya, kundi ikaw yung magiging masaya. At madalas, kailangan mong gumawa ng paraan para maging successful yung love story mo o ninyong dalawa. Imagine ninyo kung hindi tinawagan ni Rochelle si Daddy o si Sir. Palagay nyo ba magiging success yung love story nila? Diba? Minsan, tayong mga babae, kailangan din natin gumawa ng paraan. Oo, tayo din dapat minsan ng maging tukso. Charot! Well, anyway, yan. Basta, if you guys are meant together, diba? Meant to be together, talagang magiging kayo in the end at walang magiging balakid doon. So, I just hope all of you guys live your life without regrets. So, yun. At saka, mas masarap talagang mabuhay sa mundong ito ng walang tinatagong sekreto.
Diba? So, ayan, na-reveal na finally na may Junakis silang dalawa. So, ayan, I hope mag-enjoy kayo and, mahalin nyo palalo yung isa't isa. Sana all talaga. Hahanap na nga rin ako ng, katulad ni Sir, nang mapamanahan din ako. Ay, etching lang. Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. This is me, DJ Raki, and this is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Mika. Muntik mo nang ibigay ang sarili mo sa taong hindi mo naman boyfriend, kundi kaibigan mo lang. Vice versa, kaibigan ka lang. And then, that moment happened when you found out and that guy that you love revealed to you na meron pala siyang mahal na iba. At yung mahal niya ng iba ay kaibigan niyo rin pala. At ang masakit doon, hindi niya type ang babae. Kundi kapwa niya, lalaki. Diba? Ang sakit sa part mo nung kinonfess niya sa'yo yung mga bagay na yun, diba? Makitang yung taong mahal mo, nasasaktan dahil sa pagmamahal nito sa iba. And ako naiintindihan ko kung bakit hindi mo na lang sinabi dito sa taong mahal mo kay Carl yung tunay mong nararamdaman. Because there was no point. Plus, ayaw mo na sigurong talagang maramdaman niya yung iba pang iisipin. Diba? Ayaw mo makaramdam siya ng guilt feeling. Plus, sabi mo nga dun sa secret file mo, baka mamaya gawin ka niyang panakiputas. Pero syempre, feeling ko nag-assume ka lang dun sa part na yon na baka gawin ka lang panakiputas. Kasi ako naniniwala ako ito personal opinion ko lang to na kapag may nararamdaman kasi isang tao, hindi naman mahalaga kung i-reciprocate niya yun. As long as masabi mo dun sa taong mahal mo na mahal mo siya, go ako dun. Oo, di bale nang hindi niya ako mahalin pabalik as long as ginrab ko yung chance na masabi ko sa kanya na mahal ko siya. And if wala mang mangyari after nun, at least nasabi ko kasi I will never have regrets. Parang ganun. So anyway, magkakaiba naman yung tao. With Mika, talagang pinili niya na hindi na lang sabihin. Plus, i-keep na lang sa sarili niya yung sikretong yun, plus yung sikreto ng kaibigan niyang si Carl towards Nick. At lumayo na lang, magpakalayo-layo. And yun, it brought her to her blessing, greatest blessing. Diba? Gas-gas man na linya, but everything happens for a reason. Who would have thought that Mika's brokenness led her to her biggest blessing? At yun na yung matagpuan, yung kanyang true love. No? Sabi nga, first love never dies, but true love can bury it alive. So, para sa akin, if it's not meant to be, it will never happen. But if it's meant to be, it's gonna happen. So, ayun, siguro may mga nakatadhana lang talaga sa kanila para sa kanila. So, I hope ako din makahanap ko na yun. May pag ganon. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. This is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating Kabisyo na si Tom. O, kinaya mo ba yun? O, naka-witness ka na ba ng dalawang taong nag-LP-LP? Tapos, bagsak mo lang ng bomb. Oo. Yung nagpabomba ka lang ng kabahuan sa buong banyo, pero sila natiis nila yon. Kakaloka no? But anyway, buti na lang yung secret file sender natin, hindi niya sinumbong, 'di ba, sa buong campus nila or dun sa mga authorities. Authorities talaga. Kaya sa principal o kaya dun sa guidance counselor nila yung pangyayaring yun. Kasi malaking issue yun Kung ako siguro yung principal, malamang sa malamang baka ma-expel yun sa akin. Kasi it was not the right place to do it. Plus, they were still young. Plus,
they were still studying. Plus, ang daming plus. Plus, mayroon talagang appropriate place for that. Oo, imagine nyo lang pag nalaman ng mga magulang nila yon. But anyway, sila naman yon, hindi naman tayo. Doon na lang tayo mag-focus doon sa sa anong masasabi ko pag ako yung sakaling makakita ng ganon. Pag ako, well, never pa naman kasi ako nakakita ng ganong ka-intense. O, yung ganong dinedescribe ng SPG Secret File Sender natin. Di pa ako nakakita ng ganon ka-intense, yung parang naka-push against the wall, tapos nag-LP-LP. Di pa ako nakakita ng ganon. Pero na-experience ko na yung magpasabog sa buong banyo. Oo, yung yung mabahong-mabaho talaga. Pero kasi syempre, pag mag-isa ka lang naman, dalawa, feel mo. Ang technique naman talaga dun para hindi bumaho yung buong banyo. Yung every time na may papatak, ipa-flash mo ng ipa-flash. Ganon yun. Tapos magdala ka ng pabango mo. Hindi lang puro baby wipes. Ako hindi ako maka-jebs ng baby wipes lang. Dapat may tabo, may tubig, ganon. Kaya nga, minsan nangangailangan ako talaga ng assistance Oo, yung meron akong friend na taga-abot ng tabo nung high school ako tsaka nung college ako. Pero syempre nitong nagtatrabaho na ako, I can do it on my own kasi with the help of bidet, 'di ba? Pasalamat na lang tayo na imbento talaga yung bidet. Minsan pa naman sa mga banyo lang ng babae merong bidet. Oo, sa mga lalaki kasi siguro inassume ng mga gumagawa may bidet na rin sila. May bidet naman yung mga lalaki kaya wag na natin gawa ng bidet. Yun lang ang struggle, 'di ba? Pag merong pumapasok sa banyo na hindi mo ine-expect, yung akala mo wala talagang katao-tao dun sa banyo, pero biglang may mga pumapasok. Tapos ang matindi pa doon, nag-LP-LP, naglalambing-lambingan. Ay nako, deadma to the max na lang. Pag ako din nakakita ng gano'n, deadmahin ko na lang. Hindi ako yung mag-a-adjust. Dapat sila yung mag-adjust kasi nauna ako doon. May ganon. Anyway, nakakatawa lang din yung sa SPG Secret File natin kasi sabi, love conquers all, 'di ba? Kung nakaya nga daw nung couple na 'yon, natiisin yung baho nung kanyang nung kanyang bomba, lahat ng mga pagsubok sa buhay nila kaya rin nilang tiisin. Well, hindi naman natin sure, 'di ba, na doon lang ba umiikot ang doon lang ba umiikot sa labing-labing, doon lang ba sa kissing-kissing, o doon lang ba sa LP-LP umiikot ang relasyon? Hindi naman, 'di ba? So there's more deep than that. Oh my God, si Rocky! Anyway, kabisyo, sana nag-enjoy ka sa ating SPG Secret File. If you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. This is Behind the Files. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa Secret File na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.